Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Anglas. Taong 1977, Bagtik, Negros Oriental. Noong mga panahong ito, nasa edad 15 anyos pa lamang itong si Anglas. Sa murang edad, siya palagi ang nauutusan ng kanyang mga magulang na pumunta sa bukid para manguha ng rekados sa lulutuin nilang paninda. Madalas kung hindi minatamis ang niluluto ng nanay niya, mga ulam pambenta. Dahil dito, araw-araw nilang kailangan ng nyog at tanglad. Para makalibre, pinagtsatsagaan niyang lakarin hapon-hapon ang kilo-kilometrong daan patungo sa kanilang bukid. Kahit medyo liblib, marami naman roong nakatirang tao. Nasa karatig baryo na kasi ang bukid nila pinuno, kaya hindi doon gaanong nag-aalala ang mga magulang niya. Isa pa, marami sila roong kakilala na pawang mga kamag-anak din nila. Ang palagi lang napaalala noon sa kanya ng nanay niya, huwag magpagabi. Wala siyang ideya kung anong ibig sabihin nito, pero awa naman ng Diyos, sinusunod niya yon. Danas na kasi ni Anglas ang pagdidisiplina ng nanay niya, kaya di hamak na mas natatakot siya rito kumpara sa tatay niya. Yung tatay niya kasi, medyo maluwag at mapagpasensya. Hanggat hindi sila nakakagawa ng matinding kasalanan, pinagsasabihan lang sila nito. Pero kapag sumobra naman sila, doon pa lamang sila makakatikim ng palo. Ang ganun niyang sitwasyon, ang naghubog sa kanya na maging masunurin. Ayon pa kay Anglas na, kapag pumupunta siya sa bukid, palagi siyang dumaraan sa bahay ng tiyuhin niya roon. Ito kasi ang namamahala sa kanilang lupain, kaya bago siya umakyat, hindi niya kinaliligtaang makiusap dito upang meron siyang kasama. Wala naman itong problema sa tiyuhin niya, lalo pat hapon-hapon din ito nagpapabukid. Imbis na mauna, hinihintay na lang siya nito sa bahay. 2:00 ng hapon ang kanilang usapan, kaya 11:00 pa lang ng umaga, umaalis na siya sa kanila. Mas gusto niya kasing mauna roon para may oras pa siya sa pagpapahinga, kaysa dumating siya ng huli na sa oras. Ayon sa kanya pinuno, na sa loob ng 2 taon, hindi siya nanawa sa kanyang trabaho. Mas mainam na kasi ito, kaysa maging palamunin sa bahay nila. Dagdag pa niya na, mas komportable siya sa bahay ng tiyuhin niya, gawa ng hindi siya roon palaging nauutusan. Maliwalas din ang bahay, kaya nakakapagpahinga siya sa balkonahe nitong may duyan. Kung iisipin, wala naman talaga doong problema. Ni minsan hindi pa siya roon nakaranas ng mga pangyayari na hindi maipaliwanag, kaya sa katagalan naging kampante siya. Si Anglas kasi ang tipo ng bata pinuno na pinaniniwalaan niya lang ang mga nakikita niya. Katunayan, marami na rin siyang naririnig na usap-usapan noon sa kanilang lugar ukol sa mga nilalang na hindi nakikita pero di niya ito pinaniniwalaan. Wala rin siya rong interes na makinig, gawa ng ang nasa isip niya, tinatakot niya lang ang sarili niya kapag pinahintulutan niya itong makinig sa mga ganoong uri ng kasinungalingan. Kung ang mga kapatid niya ay takot na takot ukol sa mga kwentong yon, siya naman masayang kumakain ng mga tirang tinda ng nanay niya habang masaya ritong nakikipag-usap. Ang ganun niyang ugali ang nag-udyok sa kanyang mga magulang para siya ang utusang pumunta sa bukid nila. Yung mga kapatid niya kasi, kahit suhulan hindi talaga yun nakikinig. Mas gusto rin ng mga itong magtrabaho na lang sa bahay kaysa pumunta sa mga lugar na alam nilang peligroso. Kapag nga umaalis siya, tinatakot pa siya ng mga ito na kesyo may mga aswang sa baryo kung saan siya tutungo. Kapag naririnig naman niya ang tungkol sa bagay na yan, hindi niya ito gaanong pinapansin. Ang nasa isip niya kasi, wala siya halos kaide-ideya na ang mga nilalang palang pinagtatawanan niya, palihim na umiiral sa mundo kung saan siya nabubuhay. Nagsimula ang kanyang kwento noong pumunta siya sa tiyuhin niya magbabandang Semana Santa.
Tradisyon na sa lugar na yon ang pangangalap ng mga karga kapag ganoong panahon. Kaya marami sa mga tao roon ang palagi niyang nakakasalubong sa daan na tila bang namamanata. Yung iba, ginagaya pa ang suot at itsura ng Diyos habang nakayapak na naglalakad sa initan ng tanghaling tapat. Karamihan sa mga taong nakasalubong niya, kilalang manginginom at sugarol sa baryo na pupuntahan niya. Paglagpas naman niya rito, diretso siyang pumunta sa bahay ng kanyang tiyuhin. Pagdating niya roon, nadatnan niya itong nagpapahinga sa duyan. Bagaman nagkakagulo ang baryo, pakiramdam niya wala itong pakialam sa pinaggagawa ng maraming tao. Magandang hapon po, Tiyo. Pasensya na't medyo nahuli ako ha. Napala, Tiyo, bakit marami naglalakad ng nakayapak sa daan? Kapag ganitong buwan ba talaga, madalas akong makakakita ng mga katulad nila? Nang marinig naman yon ng tiyuhin niya, tumawa lang naman ito habang sumasagot ng, Hayaan mo na ang mga yon, pamangkin. Mahirap maintindihan ng mga taong kalahating Hudyo at Kristo. Isipin mo manunugal at manginginom pa yung mga yan. Pero kapag mga ganitong panahon, kung titingnan mo, napakabanal, di ba? Parang mga walang kasalanan. Pero pagbalik ng mga ordinaryong araw, babalik na naman sila sa kanilang mga nakahiligan. Akala ata nila, nakikinig sa mga katulad nila ang Panginoon. Tandaan mo, kapag marumi ang puso at dila mo, kahit anong dasal mo, hindi ka niya papakinggan. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang tiyuhin, di naman siya makasagot. Ilang minuto pa ang lumipas, sa halip na pagtuunan pa ng pansin ng mga ito, minarapat na lang nilang pag-usapan ang kanilang mga gagawin. Medyo marami kasi noon ang kukunin ni Anglas, kaya kinakailangan niya itong sabihin sa tiyuhin niya upang masigurong wala siyang makakalimutan. Pagtungtong naman ng 2:00, umakyat na sila sa bukid para manguha ng nyog at iba pang rekados. Habang abala sila sa kanilang ginagawa, panay ang kanilang pag-uusap ukol sa mga bagay-bagay. Hindi naglaon dahil sa dami ng kanilang mga napag-uusapan, hindi na nila napansin ang mabilis na pagtakbo ng oras. Nagulat na lamang noon si Anglas nang masipat niyang medyo hapon na pala. Makakauwi pa naman sana siya, ang kaso hindi pa kompleto ang mga pinapakuha sa kanya. Ayaw naman niyang bumalik ng kulang ang dala dahil paniguradong mapapagalitan siya ng nanay niya. Pagpatak naman ng dapit hapon, hindi pa rin sila tapos sa pangunguha. Medyo madilim-dilim na rin noon, kaya kahit hindi siya umamin, bakas sa kanyang muka ang matinding pag-aalala. Nang masipat naman ito ng tiyuhin niya, mahinahon naman itong lumapit, sabay tapik sa kanyang balikat. Oh, ba't ka nag-aalala? Parang wala ka namang matutuluyan. Hindi ba, 10:00 pa naman to kakailanganin ng nanay mo? Dito ka na matulog para makumpleto natin ang lahat ng pinapakuha sa'yo. Sasamahan na rin kita kinabukasan para hindi ka gaanong mahirapan. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nakatutol pa. Maging siya man kasi, gustong matulog sa bahay ng tiyuhin niya. Ang iniisip lang niya noong mga sandaling yan ay ang mga sasabihin ng nanay niya pag uwi niya kinabukasan. Pero hindi na yun mahalaga, lalo pat kasama naman niya ang tiyuhin niya. Sa pagsapit ng 7:00, pababa pa lamang sila ng bukid. Nakuha na rin nila ang lahat ng kailangan, kaya wala na silang ibang iniisip kundi ang magpahinga. Makalipas pa ang ilang minuto, nang naglalakad na sila sa sentro, napansin naman niya ang ilang mga taong nagpapahinga sa dalawang magkatabing tindahan. Malayo pa lang rinig na niya ang mga ito dahil sa pagkalango sa alak. Paglapit naman nila sa taong yon, laking gulat na lamang niya nang makita niya roon yung mga nagpapanata nung umaga. Siyempre bilang bata, agad niya itong naitanong sa tiyuhin niya. Tinuro rin niya ang mga ito hanggang sa may taong nakakita sa ginawa niya. Dahil dito, bigla naman itong umalma.
Galit na galit itong lumapit, animoy may nagawa siya. Pagkompronta naman ng lalaki, dito na nito tinanong ang kanyang tiyuhin ukol sa kung ano ang mga pinag-uusapan nila. Ba't kami tinuturo ng bata mo? Pinag-uusapan niyo ba kami? Nang marinig naman ito ng tiyuhin niya, kalmado lang naman itong sumagot. Alam nitong lasing ang taong yon, kaya maaaring wala ito sa tamang pag-iisip habang nakikipag-usap. Sa halip di na patulan, ito na lang din ang umunawa para walang gulo. Ayon pa sa tiyuhin niya na kilala naman siya nito, pero dahil sa kalasingan, maaaring hindi na rin siya nito natatandaan. Sa loob ng ilang minutong pag-uusap ng dalawa, kalmadong humingi ng tawad ang tiyuhin niya. Lahat din ginawa nito hanggang sa may mga umawat na sa kanilang dalawa. Bago rin sila roon umalis, kitang-kita niya ang sapilitang pagpapalayo ng mga kasamahan nito sa taong nagwala. Narinig din niya itong nag-uusap hinggil sa ginawa nito sa kanila. Hindi man niya maisip kung ano ang ibig sabihin ng mga ito, pero pansin niyang parang takot ito sa kanyang tiyuhin. Yung sinabi kasi ng isa nitong kasama, sapat na para maging batayan upang paniwalaan ang kanyang mga agam-agam. Pagdating naman nila sa bahay nito, dali-dali naman nilang ibinaba ang mga dala nilang sako sa gilid ng balkonahe. Pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanila ang asawa at anak nitong nasa 2 taong gulang pa lang. Tapos na itong kumain, kaya hindi na nila ito nakasabay. Matapos naman nilang maghapunan, inabisuhan siya ng tatay niya na mauna nang magpahinga. Ang kaso lang hindi pa siya inaantok, kaya naman minabuti niya munang sumama rito para magkausap pa sila ng matagal. Habang nag-uusap naman sila ng kung ano-ano, napansin niyang parang nagmamadali ang tiyuhin niya. Hindi niya mawari pero sa mga sandaling yon ramdam niyang hindi siya nito tipo kausap. Bukod kasi sa palingalinga ito, di rin ito makasagot ng maayos. Dahil dito, agad naman siyang nagtanong ukol sa gusto nitong gawin. Dagdag pa niya na pwede naman siyang sumama kung meron pa itong gagawin para makatulong din siya. Subalit nang marinig ito ng tiyuhin niya, bigla naman itong napangisi habang seryosong nagtatanong sa kanya. Sigurado ka ba ang las? Baka kapag nakita mo sila, 1 buwan kang hindi makatulog. May mga pakakainin lang ako dyan sa labas. Pwede ka namang maghintay na muna rito. O kung hindi naman, sumama ka na lang sa akin. Pero ipangako mo, hinding-hindi mo ito ipagsasabi sa kung kani-kanino. Nang marinig naman niya ito, seryoso lang naman siyang tumango. Matapos nilang magkasundo, inabisuhan na siya nitong iwan ang lahat ng matatalas na bagay na nakasukbit sa kanyang bewang. Dagdag pa nito na panatilihin niya ang pagiging kalmado at kahit na anong mangyari iwasan niyang mapangunahan ng takot. Hindi kasi ito magiging maganda, lalo na kung magtatatakbo siya sa kung saan-saan. Dahil sa sinabi nito, maigi naman niya itong tinandaan. Hindi naglaon, nang akmang lalabas na sila, tinalian siya ng tiyuhin niya ng pulang lubid sa kanyang bewang. Matapos nun, itinali din ito ang lubid na yon sa bewang niya bago sila lumabas. Pagdating nila sa bakuran ng bahay, wala naman siyang nakita maliban sa mga punong binabalot ng kadiliman. Halos ilang minuto rin sila noong umusad hanggang sa marating nila ang isang patag na nasa likod ng bahay. Ilang metro rin ang layo nito, kaya hindi sila basta-bastang makikita ng mga tao sa loob. Paghinto naman ng tiyuhin niya, sumimoy ang malakas na hangin, dahilan para makaramdam siya ng kilabot. Wala siyang kaide-ideya sa mga mangyayari, pero malakas ang kanyang kutob na merong magpapakitang hindi niya inaasahan. Maya-maya pa, nang makarinig na sila ng mga huni ng hayop, pasimple naman siyang nilapitan ng tiyuhin niya, kasabay ng dahan-dahan nitong pagbulong sa kanya.
Huwag kang matakot. Kumalma ka lang. Lahat ng mga makikita mo, kaibigan ko. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, dito niya na nakita ang mga nilalang na dahan-dahang lumalabas sa masukal na talahiban. Sa unang tingin, inakala niyang mga ordinaryong hayop lang ang mga ito, pero paglapit nito sa kanila at sa pagtama ng liwanag ng buwan sa mga mukha nito, dito niya nasilayang hindi ito pangkaraniwang nilalang. Unang silay pa lang niya sa mga ito, gustong-gusto niya talagang tumakbo. Halos mapatras na nga siya noon nang hindi niya namamalayan. Sabi ko sa'yo, kumalma ka. Sumunod ka lang sa galaw ko. Huwag kang matakot. Walang mangyayari sa atin dito. Paalala ng tsuhi niya nang mapansin nito ang takot na unti-unting bumabalot sa kanyang katawan. Dahil sa sinabi nito, bahagya naman siyang nakampante. Hindi naglaon. Pagsilay niyang wala namang balak ang mga nilalang na lapain sila, dito na siya nagsimulang magtanong. Unang bungad na tanong niya rito, paano ito nagkaroon ng mga alagang ganon? Dagdag pa niya na, kung may mga ganoong alaga ang tsuhi niya, paniguradong malalim ang kaugnayan nito sa mga nilalang. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, minabuti naman itong pakainin na muna ang mga alaga niyang dumating. Walang sabi-sabi. Bigla itong naghukay sa kinakatayuan nila at sa isang iglap, bumungad sa kanya ang 3 sako na nakatali ng mahigpit. Pagtapon nito sa kumpol ng mga nilalang, inabisuhan ito ng tsuhi niya na sa malayo na yun buksan. Matapos nun, isa-isa nang nagsialisa ng mga ito hanggang sa wala ng kahit isa ang natira. Paglalarawan naman niya sa mga nilalang na kanyang nakita, para itong mga unggoy na may malalaking pangangatawan. Wala rin itong balahibo, tapos sobrang itim ng mga balat. May nanlilisik at namumula rin itong mga mata at ang mga pangil nila nakausli kahit hindi nila ilabas. May matatalas din itong mga kuko na kung titingnan maihahalin tulad mo sa kuko ng pusa. Sa totoo lang pinuno, ang itsura ng mga nilalang na yan hindi talaga nalalayo sa tao. Yun nga lang, kahit may asal silang parang kahawig sa atin, wala itong kakayahan na makapaglakad gamit lamang ang 2 nilang paa. Ngunit sa kabila nito, napakabilis nila. Maya-maya pa, pagbalot naman ng katahimikan sa paligid, niyaya na siya ng tsuhi niya na umuwi. Habang binabagtas nila ang daan, marami siyang naging katanungan hinggil sa kanyang mga nakita. Ngunit sa kasamaang palad, walang kahit ni isa ang binigyan nito ng linaw. Basta ang sabi ng tsuhi niya sa kanya, sa bahay na tayo mag-uusap sapagkat maraming tenga ritong nakikinig. Dahil sa sinabi nito, minarapat naman niyang maghintay. Di nagtagal, nang makauwi na sila, agad naman silang pumasok sa loob ng silid para makapag-usap ng maigi. Hindi niya mawari kung ano ang rason ng tsuhi niya, pero base sa mga kilos nito, parang may plano talaga itong ipakita sa kanya ang mga nilalang na nasilayan niya. Bago rin sila magsimula, may inilabas itong kalahating tapyas na bungo ng tao. Nangingitim na ang bungo, at sa buong maghapon pala nilang pagsasama, dala-dala ito ng tsuhi niya. Nang mailapag na niya ito sa mesa, unti-unti naman itong hinugot ang kanyang bigkis na naglalaman ng kalansay ng kamay ng tao. Pagsilay naman niya sa mga bagay na ito, dito na siya unti-unting nagkaroon ng interes na malaman kung saan ito ginagamit. Ayon kay Anglas Pinuno, na sa mga sandaling yon kahit wala siyang alam sa lihim na karunungan, malakas ang kutob niya na gumagamit ng itim na mahika ang tsuhi niya. Ang hindi niya lang maisip, bakit nagkaroon ito ng interes sa mga ganoong bagay, gayong pwede naman itong magtangan ng mabubuting karunungan. Noong una, hindi niya pa talaga ito maunawaan. Pero nang magsimula na itong magsalita, dito niya na nalaman ang mga dinadala pala nitong problema. Ayon sa tsuhi niya,
Namana niya ang karunungan sa pumanaw niyang ina. Bago ito mawala, nangako ito sa tiyuhin niya na hanggat hawak nito ang ipinasa niyang mutya, hindi ito mawawala sa kanyang tabi. At ang pangakong yun ang pinanghawakan ng tiyuhin niya. Noon pa man malapit na ito sa kanyang ina, at bilang pagpapakita ng walang kamatayan niyang pagmamahal, niyakap niya ang lihim na karunungan ng kaliwa kahit meron itong sumpa. Dagdag pa nito na limitado lang sa 70 anyos ang buhay ng nagdadala nito. Pero kung ipapasa niya yon ng mas maaga, may daragdag ang natitira niyang buhay sa kanyang mapagpapasahan. Mariin din itong inilahad, hindi na niya kaya pang umusad sa ganoong sitwasyon, kaya kahit masakit na iwan ng maaga ang kanyang pamilya, gagawin niya ito alang-alang sa kanyang mga kasalanang hangad na niyang bayaran. Marami akong rason kung bakit ikaw ang napili ko. Matatag ka ang las at hindi ka dumedepende sa kahit na kanino. Sa tulong ng mga mutyang ito, wala ka nang dapat katakutan. Ikaw talaga ang nakatadhana para sa kanila. At kaya ko naman ito nasabi dahil nung unang dumating ka rito, naramdaman ko ang tuwa ng mga bagay na ito. Sige na, tanggapin mo na lang sila, alang-alang sa akin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya makaimik. Alam niyang mali nga ang maitutulong nito sa kanya, pero hindi niya kayang makitang mamatay ang tiyuhin niya dahil lamang sa pag-alay. Ayaw niyang magkaroon ng ganoong memorya, lalo pat habang buhay niya itong dadalhin. Dahil sa ganoong rason, agad naman niya itong tinanggihan kahit alam niyang ikalulungkot ito ng tiyuhin niya. Tiyo, pasensya na ho kayo pero hindi pa napapanahon para kayo'y pumanaw. May mga dumidepende sa inyo, kaya sana huwag niyo silang kakalimutan. Dahil sa kanyang sinabi, dito na ito unti-unting nakapag-isip. Makalipas pa ang ilang minuto, napilitan na rin itong itago ang kanyang mga gamit. Humingi rin ito sa kanya ng despensa ukol sa ginawa nitong pangungumbinsi para mapunan ang sarili niyang kagustuhan. Pagsapit naman ng sumunod na araw, magkasama na silang umuwi. Hindi na naging mahirap ang kanilang pag-usad, gawa ng may daladala silang kalabaw na may kangga. Pagdating naman nila sa bahay, agad naman silang sinalubong ng kanyang mga kapatid at magulang. Alalang-alala ng mga ito, hindi na nito nagawang makapagtanong dahil sa kasama naman niya ang tiyuhin niya. Sumapit ang hapon, doon pa lamang yun nagdesisyong umuwi. Magmula noon, inakala ni Anglas na ligtas na siya dahil sa kakayahan ng tiyuhin niya. Ang kaso lang lingid sa kanyang kaalaman, nagalit pala sa kanya yung lasenggong itinuro niya nung gabing yon. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti na rin niyang nakalimutan ang mga pangyayari. Dahil sa dami ng trabaho, patuloy pa rin naman siyang pumupunta sa karatig baryo at kahit natuklasan niya ang sikreto ng tiyuhin niya, walang nagbago sa kanilang pagsasama. Ngunit ang hindi niya alam, may mga tao na palang nagbabalak sa kanya ng masama. Walang kaide-ideya itong si Anglas tungkol sa paparating na panganib. Isang hapon, matapos nilang makakuha ng mga rekados, masaya naman siyang nagpaalam sa tiyuhin niya. Pag-alis niya ng bahay, dali-dali naman siyang lumakad para makauwi ng mas maaga. Panatag siya noong umalis, gawa ng magbabandang 5:00 pa lamang noong mga oras na yon. Hindi naglaon, nang makalabas na siya ng baryo, agad naman niyang tinahak ang mahaba-habang daan na metro-metro ang distansya sa mga kabayan. Sa mga unang bahay na nadaanan niya, pansinin niyang parang may mga taong palihim na sumusunod. Subalit hindi niya ito pinagtuunan ng pansin dahil ang nasa isip niya, baka magsasaka lang ang mga ito. Inakala rin niyang taga-baryo yon, kaya nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad nang walang kahit na anong hinala. Ang problema,
Pagdating niya sa masukal na parte ng daan, bigla siyang hinila ng isang malaking lalaki. Halos makaladkad siya noon. Mabuti na lang nakahawak siya sa puno bago pa man siya bumagsak sa lupa. Paghinto naman ito, paulit-ulit niya itong tinanong kung sino ba ito. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito sumagot. Basta ang ginawa ng taong yon, hinila lang siya nito ng hinila hanggang sa mabitawan na niya ang mga sako niyang dala. Nang mapagtanto naman niya noong papasok na sila sa kakahuyan, dito na siya nagsimulang sumigaw para makahingi ng tulong. Subalit bago pa man may makarinig, sapilitan ng binusala ng lalaki ang kanyang bunganga. Sinikmurahan na rin siya nito hanggang sa mawala na siya ng ulirat. Paggising naman niya, nadatna niya ang kanyang sarili na nakatali sa isang punong kahoy. Sinubukan niyang magpumiglas doon pero masyadong matitibay ang mga lubid na ginamit. Pagsilay naman niya sa paligid, napansin niyang wala roong kabahay-bahay kaya hindi niya maiwasang makaramdam ng kakaiba. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakita niya ang 3 lalaking naglalakad papalapit. Bawat isa halos dekada ang lamang ng edad sa kanya, kaya hindi niya mawari kung ano ang kailangan ng mga ito sa kanya. Pagharap naman ng mga taong yon, dito na ito nagsimulang mag-usap. Mabuti naman at natsyempohan mo. Ang tibay ng tsuhin nito. Kala mo kung sino. Di mo natin siya kayang talunin. Kayang-kaya naman natin siyang paiyakin. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman itong lumapit habang pilit ibinabao ng busal sa kanyang bibig. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi pigilan ito. Sugat-sugat man ang kanyang bunganga, hindi niya piniling sumuko. Maya-maya pa, dito na siya nilubayan ng lalaki. Hoy bata, alam mo ba kung anong lugar na ito? Dito ay nililibing ang mga taong pinapatay ng sindikato. At lahat ng taong naririto, kailan may hindi na nakita at nabigyan ng hustisya. Magiging kasama ka na rin nila maya-maya. Maghintay ka lang. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong kumuha ng kutsilyo. Sa muling paglapit nito sa kanya, bigla naman siya nitong inundayan ng saksak sa may bandang tagiliran. Hindi niya mawari pero sa puntong yun parang may matinding galit ang mga ito sa kanya. Wala man siyang ideya kung saan ito nagmumula. Malakas ang kanyang kutob na may kaugnayan dito ang kanyang tsuhin. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, halos mahimatay na siya dahil sa dami ng suntok at saksak na tumama sa katawan niya. Bagaman bumao ng ilang pulgada ang hawak nitong kutsilyo, hindi nito pinapatamaan ng parte ng kanyang katawan kung saan madali niyang ikakamatay. Ilang oras pa ang lumipas, wala na halos siyang makita dahil sa tindi ng pamamaga ng kanyang mga mata. Sa mga sandaling yon, tinanggap na talaga ni Anglas na mamamatay siya. Subalit pagkaraan pa ng ilang minuto, narinig niyang sumigaw ang 3. Dali-dali itong kumaripas ng takbo hanggang sa marinig na niya ang pag-atungal ng mga ito. Maya-maya pa, dito niya na napansing unti-unting bumalik ang kanyang paningin. Pagsilay niya sa kanyang harapan, tumambad sa kanya ang tsuhin niya na may ipinapainom sa kanya. Napakapait ng lasa nito pero epektibo yon sa pagpapagaling ng kahit na anong sugat. Kalaunan, lahat ng iniinda niyang sakit bigla na lamang nawala. Nang makalaga na siya nito, doon niya nakita ang 3 na kasalukuyang nilalapa ng mga alaga nito. Bagay lang sa kanila yan. Binigyan ko na sila ng tsansa para magtanda at matuto sa mga pagkakamali nila, pero hindi pa rin sila nadala. Sabi ko sa kanila, papatayin ko sila kapag may ginalaw sila sa pamilya ko. Pero hindi pa rin sila natinag. Ngayon,
Nakuha na nila ang kanilang premyo. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yan, lumapit sa kanya ang iilan sa mga tagasunod nito para magsilbi nilang sasakyan. Binuhat sila nito patungo sa tahanan nila Anglas bago ito pumailalim sa lupa. Ayon sa kanya, dumaan sila noon sa likuran ng bahay nila kaya walang nakakita sa kanilang pagdating. Nang mailapag na ng tiyuhin niya ang kanyang mga dalang rekados, inabisuhan siya nitong mag-ingat sa susunod niyang lakad. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, tumango lang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, umalis na rin ito kasama ang mga alaga nitong nilalang. Magmula noon pinuno, wala nang naglakas loob na dumukot pa kay Anglas. Paano ba naman kasi lahat ng mga kapatid nung tatlong tumangka sa buhay niya, sama-samang pinaslang ng tiyuhin niya. Sa paglipas pa ng mga taon, dito niya nalaman ang tawag sa mga nilalang na kinokontrol nito. Nalaman din niya ang mutyang taglay ng tiyuhin niya at sa kung ano ang abilidad nito. Pagtungtong naman ng tiyuhin niya sa edad na 50 anyos, bigla na lamang itong namatay. Misteryo ang pagkamatay nito para sa kanilang pamilya, ngunit nasisiguro ni Anglas na may napasahan na ito ng mutya kaya ito namatay ng biglaan. Pero alam niyo pinuno, wala man siyang ideya sa kung sino ang napasahan ng tiyuhin niya. Isa lang ang nasisiguro niya, kabilang ang mutyang yon sa isa sa mga pinakamalakas na mutya ng kaliwa. Medyo may punto naman yung sinabi ni Anglas, no? Hindi natin may pagkakaila na isa yun siguro. Nahihilera siya sa isa sa mga pinakamalalakas na mutya ng kaliwa. Kasi pansin ko rito sa tiyuhin niya, ordinaryong tao lang. 'Di ba? Tapos yung mutya na nasa loob niya, unti-unti siyang kinakain pero sobrang lakas naman niya. Parang nakikita ko lang na pangit dito sa mutyang to once na ipinasa mo na, automatic dedo ka na. So pagpalagay na nating 15 anyos ka, nakuha mo yung mutyang yun. Pinasa mo nung nag-16 ka, matik patay ka na. So parang siya, ticking bomb, di ba? Pero nasa sayo naman yun kung ipapasa mo o hindi. Hindi ko lang maintindihan kung bakit gustong-gusto na kagad ipasa ng tiyuhin niya yung mutya kung kanino. Kasi nga naman, ang ganda na nung estado ng buhay niya, ang lakas niya. So yun lang yung medyo naging palaisipan sa akin, pero overall sobrang angas ng kwento na to.